that way, going to the left. Less than this Mustang GT 2015. Tulo ang real main seal. See? Ang tulo niya. Hindi ko tinanggal ang muffler nito. Ito lang yung auto sensor. Tsaka yung buong muffler na yun. Ayan. Manifold dalawa. Yan, katatapos lang. Dalawang manifold yung pinalitan ko. Tsaka easy-peasy. Gamit ko. Kalat. Bukas na ulit. Ay, baklak na eh.